The great advisory now endeavored to gain by artifice what he had failed to secure by force. Persecution ceased. It refers to the physical brutalities. Pag sinabi mo naman, wala na palang persecution. Hindi, kapatid. Kasi ang persecution is a natural act, no, ng rulers o tao na may capability to harass, to hinder, to kill. Hindi na sabi. Persecution ceased, and in its stead were substituted the dangerous allurement of temporal prosperity and worldly honor. Ang ganda. Substituted ba? Pinalitan niya? Hindi ba sapat ito na pinalitan na ng kaaway ni Kristo ang kanyang paraan? So ang persecution nga, iba na ang definition ngayon. Means intentional and severe deprivations of fundamental right, contrary to international law by reasons of identity of group. So ang persecution ngayon, kapatid, sila na nagsasabi, bodily and mental. So ibig sabihin, kapatid, in the words of persecution, when we are deprived of our fundamental right to choose heaven, sa kanilang definition, in whatever form, kung ano man ang mga forma na gagawin nila, yan ang persecutions at its best. Kaya dapat nating intindihin ito, kapatid. Ang persecution ay napakaraming synonyms. Ang meaning niyan, harassment, oppression, maltreatment, pursuit, torture. Ang alam lang natin ng persecution, torture. Di ba? Tyranny. Pero ang ibang meaning ng persecution, harassment, oppression, maltreatment, pursuit. Isipin mo pati ang pursuit, part ng persecution. Yung bibigyan ka, hindi mo tanggapin. Yan. So, yan ang ibig sabihin ng persecution. Pero sa mga words na ito, na ginamit ng definition ng Microsoft Encarta, saan kaya dito si Satanas na masasabi natin na successful siya? Sa lahat ng mga meaning dyan ng persecution, sa tingin nyo kaya saan siya successful? Sa torture? Alam na alam ni Satanas, pag pinatay niya ang anak ng Diyos, kinitil niya ang buhay, sa katapatan na tumayo, alam niya na langit ang puntahan. Eh sino makasama niya ngayon sa impyerno? Ang gusto niya, may kasama siya sa impyerno. Basic, fundamental yan sa kanya eh. Bakit kagawa siya ng bagay na alam niya na bubuhayin lang din ng Panginoon? Common sense ba? Huwag natin tanggalan ng common sense si Satanas. Kasi alam niya na bubuhayin lang din ng Panginoon yung kanyang papatayin. So lugi siya sa kanyang gera niya. Nakalearn na siya ng lesson. Experience is the greatest teachers of life. Yun ang ignatay ni Satanas sa lesson niya. The warfare in which we are engaged is largely mental. Ipin mo yan. It talks about our time. And the mind that is the most thoroughly trained will do the most acceptable work. So ang focus talaga ni Satanas dito sa ating pag-iisip. So hindi natin namalayan na nag-mind setting na siya. Ano yung kanyang molding? Ang ibig sabihin niya, kapatid, pag pag-aralan mo ang kultura or inculturation, doon mo nga nakikita kung paano na-set niya ang mind ng humanity, especially yung mind ng mga anak ng Diyos. May sinabi ba siya dito? The conditions of warfare, sinabi na dito, are not what they were years ago. Because increased light has been shining upon us. Marami ng nag-increase na. And great and solemn warnings have come to us. Unless we have an understanding of the times in which we live, we may, even with the best of intentions, make great mistakes and stand in the way of the advancement of the world. Napaka-literal, napaka-self-evident ito, kapatid, sa ating henerasyon.
unless we have an understanding of the times. Unless, kung hindi tayo magkaroon ng pag-intindi sa panahon na ating ikinabuhay ngayon. Understanding, mayroon understanding of the times. Bakit yung understanding of the times? Kasi si Kristo ang nag-prescribe ng ating panahon. Siya ang nagsabi, siya ang bumaba para ibigay sa atin at i-prescribe sa atin yung ating panahon na ating kinabuhayan. Napakabigat naman ito na. Kaya kailangan talaga, kaya nga sinabi ni Pedro, grow in grace and in the knowledge of our Lord. Nalago. Grabe. Isipin mo, binigyan pa tayo sa 2006 ng growing in Christ, growing in grace. The claims upon the Christians are the same now as ever. Sabi pa ni Sister White, perfect obedience. But Satan's attacks are more deceptive. Plural talaga siya. His manner of warfare is so different from that expected. Ibig sabihin, alam ni Lindsay White na magkaroon tayo ng mga wrong expectations. Tama yung event, pero the way we interpret the event. Kasi ang ating iniisip, pagdating ng Sandilo, saka pa magsimula ang persecution. Saka pa magsimula ang great time of trouble. Kaya sa trouble na yan, testingan ang aking pananampalataya para kung tatayo ba talaga ako. Ibig sabihin parang ngayong oras na ito, yung ating pagtayo sa ating pananampalataya is not bearing ito kasi doon pa tayo sa future na yan. What a tragedy for our generation. Yung utak natin, yung puso natin, unless the senses are sharpened to comprehend His plan. Yung plano sinulat na ni Kristo, yung plano ni Satanas, nakasulat na. Grasya yan na ipinagkaloob sa atin. Ang daling makapagsabi ng grasya. Yun ang grasya, kapatid. It's by grace that we will be saved. Yan ang grasya. Yung revelation ni Kristo sa plano ng kaaway niya. Because God knows the movement of His enemy, His creator. God, as an omniscient God, He already blueprinted the actions of the enemy. Kaya ang kailangan lang natin ay panghawakan yung pangako ng Panginoon. You have to settle into the truth. Sa Time Magazine ngayon, hindi naman natin pwede ipagkailan na yan ang katotohanan. The New Roman Time Magazine. Pagbasahin mo yan, dito mo naintindihan na yung akdang panahon na babalik. Buenos días, hermanos, hermanas, friends. Good day to all our friends around the world.